Nag-iingay na naman si Tom-Tom. Sa labas ko yung pinatulog kagabi. That works. Anyway, good morning guys. Happy Wednesday. Ayan na. Tuloy na nag-ingay nga. Hey! Ay, bakit na? Yayakap ka ba dapat? Sorry. Ha? Yay! Lakad na ang grutay. Namiss niya ng lumaboy. Ingay Tom-Tom. Magandang umaga. Tanghali na actually. Ano na? Alas 9 na. Nag-check ako ng emails, ng Viber messages. Nanood na rin ng vlogs. You know. And ano ba? Si Emma pumasok na guys. Bumalik na siya sa trabaho. Okay na ata. Okay din yung nakapagpahinga siya habang wala kami. So, ayun. Nagsaing na siya. Mag-cereals na lang muna kayo. Nilakad niya daw si Poknat eh. Di nga. Nilakad mo? Okay. Ayan. Si Peter nasa ano na, nasa Don Carlos na. Ayun, doon na dumiretso. Hindi. Sumabay na kila mami niya sa van kahapon. Ayun lang, ano ba gagawin ngayon since coding kami? O-order na lang muna ako ng mga products. Tapos by tomorrow namin pipick upin. Yun na yun. At maglalaba pala ako guys. Yun ang gagawin ko today. Laba. Ito walang labahin dito eh. Kasi kapag ganyang swimming, nagdadala ako ng ng ganyan. Supot. Para lahat ng basa nandyan. Isang bitbitan lang. Bigat. So ayan, maglaba lang tayo. Nakuhaw si Poknat, oh. Yes. Sige, massage mo muna. Colors. Binili naman sa SNR. Pang marami yan eh, no? 1 scoop equals to 3 scoops sa generic powder daw. We'll see. Box na yan. Pakalaki eh. Yeah, ilang buwan na rin naman naabutin yun. Super late lunch, guys. Alas 3 na. Oh my gosh. Hindi pa ako tapos maglaba. Tambak na tambakan kami. Bakit, Maggie? Ha? Maggie? Ba't mamaya mo yan, Maggie? Loko ka. Ayun, tira ni Chris na noodles, pansabaw ni Daddy. Ako naggisa ako ng sardinas with beans. Tapos, spam. Okay. Daddy yung kain tayo guys. Amen. Paano ka na Daddy? Ginger ale? Yes. Ginger ale na. Hindi ko malasahan yung mas maganda yung isa eh. Ito yung Canada, parang soft drinks lang din. Hindi soft drinks, parang Ginger bar. ano ba yung sabi ko? Parang kali. Kawis siya, di ba? So, kain tayo. Makaanghang na, na sardinas. Yung natin, mga chicheria, makukuha pa natin. Uy, nandun sa kabila eh. Huwag na, yan mo na yun sa kanila. Hindi rin naman naubos. Ang daming baon. Pero yung straw na ito, retractable. Sinang Reyna tsaka si Apa kasi nag-prepare eh. Kayo kaming magutom. Ang dami-daming binaon. Not cool, man. Not me. You're just a bear acting like me. It's okay, everyone. The imposter is gone. Dan, nobody really thought the bear was you. Wait, what? We just thought it was one of your jokey jokes. Hey! Hey! I didn't mean to make you feel so bad about yourself. Bukas mag-pick up kami ng mga Me too. paninda. But you're a super rad bear, so why not just be you? Ang dusing ko na. Ay, dapat magluluto ako ng tag dito.
kaldereta. Ayan o, pinakuluan ko yung pata. Kaso, wala pala kaming ingredients. So, lagay ko muna ulit sa, sa ref, ay sa freezer. So, mag-hotdog na muna daw. Si Froggy, si Chris kumain na. Nauna nang kumain nung sardinas na takam. Kaya kami na lang ni Daddy. Si Emma wala pa. Ayan na naman tayo kay Emma. Kababalik lang ng trabaho. Tingnan nyo. Maagang umalis. Anong oras na? Wala pa rin. Oh, wala 7:30 na. Gusto talaga na itong bumalik na naman yung sakit niya. Nakakaloka. Pagalitan mo nga yung pagdating niya. Kasi almost 1 week siyang hindi pumasok talaga. Sabi ko, huwag ka nang pumasok, Em. So, nang pilitin yung sarili mo. Magpahinga ka kasi mahirap niya pag na-hospital ka na. So, ayun, sumunod naman. Kaso, bumalik na nga sa trabaho. Ito na naman siya. Opening to closing na naman. Colors talaga itong si Emma Tot. Anyway, ayun. Magluto na lang tayo ng for dinner namin ni Daddy. Hotdog daw sa kanya. Tapos ako may gulay pa doon kanina yung niluto ko. Sardinas. Yung ginisa ko sa sardinas. So, di rin muna kami mag-gym at pagoda ang lola nyo sa sa tambak na labada. Literal, tambak, guys. Ayun, tinanggal ko na yung mga natuyo na. Alas 5 na ako natapos. Pero umalis ako, bandang alas 4 yata. Yun yung, pinabili ko kasi si Daddy ng hanger. Kasi naubusan na nga kami ng hanger at ang daming sampay. So, umalis din ako. Pumunta akong Palawan na nag-claim ako ng mga bayad sa unclothes brushes. So, ang sarap-sarap nito, guys. Na-addict talaga ako dito sa sa Thai iced tea na to. So, sayang dalawang pack lang yung binili ko. Dapat pala dinamihan ko. Tapos, lalagyan ko lang siya nitong pure milk na fat-free and then ice. Tapos, eto. Sarap. Kain tayo, guys. Ayan, tanong ko yung batang kulit. Hindi na daw siya kakain. Nauna na kasi kaninang alas 6 eh. So, nilaga ko lang tong hotdog. Tapos yung tirang spam. Sa akin, ito, ininit ko lang din. Tapos, shinramen pansabaw with kimchi and yung Thai iced tea. Sobrang sarap. Kain tayo. Pray na. Bless us, O Lord, in this gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Bango na ang kimchi. Kimchi. Konti na lang, nagiging... Wala na nga eh. Di ba tayo nakakapasyal sa Kain, guys. Kimchi. Sarap to eh. Maanghang. Look at the noodles. Uy, masakit! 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 Pugi! Ayan. Yung. Di ba masyado nakakain kanina? Nagawan siya na Good. Maliit. Talo ka na ni Tom-Tom. O nagpapaubaya ka lang. Hindi naman yan pang fighting. Mabait siya si Pugi-Pugi. Hinayaan niya lang. Nakagat-agat siya. Painumin ko lang ng makitong anak ko at sinipon. Kaka-swimming. Sobrahan. Hindi kasi sa swimming yun. Saan yun? Sa kwarto na may nakabukas ang aircon palagi. Yun sa kwarto natin? Oo. Kaya nga. Sa tubig na malamig. Oh, yun nga, 'di ba? Sabi ko. So, Mas maganda pa ayan. Ito na lang ang maki ko, guys. Last bottle. Tapos, ito yung nakuha ko doon. Ayan. Beyond. Sakto siya. 25 ml. Ayan. Ito lang. Makikita nyo. May 25 ml na nakasulat. Ang liit eh. Ayan. Basta yun. Painumin ko lang ito. Hindi naman masakit yung ulo mo. Hindi naman lalagnat. Sipon lang talaga. Sipon lang. Minasa niyo yung bibigay mo sa aking camera. Haling camera. Buksan mo. Minasa daw kailas tayo.
Hindi ko na nga makita eh. Alam ko kung nasaan yun. O nasaan? Pero, ang tanong, Hmm. walang battery. Meron yung battery. Ay. syempre. Memory card? Meron yun. Tapos pati memory card nun. Okay, inom din kami ni Daddy. Sarap, di ba? Maasim-asim. Si Daddy din. Oops. Oo. Pero mas maganda to guys kapag ka morning, yung empty stomach pa. Ayan. Pero pwede din sa gabi bago matulog. Daddy! Shot. Shot ng Maki. Nilagyan pala namin dito naman. Para hindi mo na makapasok yung makukulit. At panay ihi sa loob eh. Yan. Sleep na. Uminom ka na ng water. Good night. Kiss na. Nagbabasa ako dyan eh. Yung binabasa mo. Nag-edit lang ako guys ng ng mga vlogs para matapos ko na. Edit, upload, edit, upload. Ayun. Meron na akong nakatatlo na lang, ready nang i-publish. So, i-schedule ko na lang siya. Kasi tomorrow is busy na naman kami. And then, sa Friday kasi birthday ni Daddy. So, ayun, punta kami ng Pasig. Sunduin namin si Mami para mag-dine na lang kami. So, ayun lang. We'll see you tomorrow. Good night. Good morning, guys. Cleveland ako! Nakagulo tuwag ama, oh. Cleveland ako! Sara, NBA. Pero si Daddy. Nagano pa talaga siya, nag-uniform pa. Hinahanap niya na yung Cleveland niya. Hanapin mo dali! Hanapin mo dali! Patalo ka ba kay Daddy? Sinigang for lunch, guys. Ito yung kahapon nire-request ni Daddy. Dapat ikaldereta ko. Pata na walang skin. Sigang ko na lang. Ayan, bago kami umalis. Si Emma, pumunta ng store nila. Magre-resign na daw. Nadala. Kasi, yun daw binigay sa kanila, sa kanya, ingay. Kasi kahapon, di ba, kakabalik niya lang sana ng trabaho. Eh, yung binigay daw sa kanya is opening to closing na naman. Siguro na na siya, nadala na siya. Na, di ba, sino nga ba namang tatagal na empleyado doon na opening to closing ka? So, magre-resign na lang daw siya. So, pumunta lang ngayon sa store nila para magpaalam. Or I think, magpapasa ng resignation. Ewan ko lang kung magre-render pa siya, guys, ng ilang days. Kasi, di ba, 15 days ata. Alam ko, 15 days talaga. Mag-render ng resignation. And, grabe mo, oil. Galing akong guys, Captain pala. Ako bumili ng mga gulay, pati pagkain ng dogs. Ayun, bumili ako nitong patola at igigisa ko lang. Pero lalagyan ko ng konting, pa rin, eto. Miswa, diba? And then, we have sili. Hindi pwedeng mawala ang sili, pechay, pang sardinas, and what else. Ayun lang, tapos more on, lang pang sigang lang talaga. Para mag-lunch muna kami, bago kami umalis ni Daddy. Na-order ko naman pipick upin na lang yung mga produkto. Yung. So far,
Kain tayo guys. Early lunch na for me. Brunch na. And late breakfast eh. Ayan ang aking sinigang. With toyo mansi and sile. Plus, syempre ang aking inumin. Para sa mas masarap na pagkain. Yakult lemonade. Pa-open nga daddy. Tingnan ko na itong collagen matrix. Haluan ko na itong ano guys, Advanced Collagen Matrix. Yung fish hydrolyzed collagen. Yan. Hindi ito lumalasa sa mga inumin guys. Kahit sa tubig nyo lang ihalo yan. Yan. Kain tayo. Hi guys. Ayun. Hindi namin na-pick up yung isa kasi umulan kanina, lakas ng ulan. Eh, wala kaming pantakip. So, yung isang supplier lang napuntahan namin. By tomorrow na lang siguro. Total, pupunta din naman kami sa Kila Froggy. Ang kitawa bata ko. Tinutulungan daw kami mag-park. Ang cute niyo mga bagets. We're here sa Don Carlos. Yung isa naka-diaper pa. Parang si Chris ng bata pa dati. Kulot. Patutoy. Kulot. Ang gulit ni Tom Dom guys. Oh. Nakabaon sa ano. May kumot. Ayun si Babaw. Ayun si Ibabaw. Ayun si Yung. Wala pa si Maggie. Ayun. Si Poknat sa labas na hindi na pumasok eh. Si Groot, makakawala na. So, ayun, good night na kami guys. Good night today. Happy birthday to me. Good night. Kantahin mo yung kinakanta mo lagi. Ah. Sisirain ni Mami. Sisirain ni Mami. Sigawan. Home birthday. Happy birthday to me. Kasi lagi yan kapag ka-birthday niya, nasisira. Lagi kami nag-aaway. Paano pasaway eh. Sirain mo na naman birthday ko. nung mga mga nakaraang taon nyo kasi nung nagtatrabaho pa siya, ay kami nag-aaway niya pag birthday niya. Kasi birthday nasa imbis na umuwi na sa pamilya, nandun pa sa mga barkada. So, okay yun. Kaya sabi niya lagi, lagi mo lang talaga sinisira birthday ko. Pero ngayon hindi na. Siyempre, magkasama na kami lagi. Charing yan.